Sa Bohol na, ano na. Hello, good evening. May nagsaway pa sa amin. I'm walking along the street. Naranasan nyo na ba mag-doorbell na hindi taga sa inyo? Tapos mag-uunahan kayo tumakbo kasi magdo-doorbell ako. Ito kasi yung vlog ko ngayon. So, apat kami. Doorbell challenge po ito. So, oo na, tumakbo kasi kailangan ko mag-doorbell. That's the challenge. Itali natin. Himan sa pinto. Uy, kailangan i-take natin yung challenge kasi naka-vlog ako. Kailangan maka 1 million na ko, te. Tali mo, Ala, tinanggal mo, nahihirapan ako magkabit nito. tahiin mo. Tinanggal po nila yung tali ng... Red Riding Hood. So yun nga, so mag-doorbell ako. So paunahan to ako. So, wait lang ako mag-doorbell. So may aso. Ang bilis nyo naman! Wala na magdo-doorbell. Iba na lang ito-doorbell ko. Nasusunod na lang guys kasi may tao sa likod namin. So pag nagkahulihan, may ebidensya. Pero dapat doorbell challenge yun eh. Ayan, nag-walking kami. Tapos may mga kabataan dito. Nag-aaway. Yan. Yan ba sinasabi ni Mayor na ang kabataan ay pag-asa ng bayan? Sabi ko, Or more tambay, more fun. di ba naging ganyan kadami? Ano yung napapala yung mga kadala niyo? Wala na pag-asa ng bayan kasi more tambay, more fun na sila. Ala, tinanggal niya. Ang hirap ikabit ito mamaya. Kanina pa tinanggal yan. Hindi ako. Bukas mo ikabit para madali. Gigigil ako. Gawin ko lang sintas ng sapatos ko. Sintas naman talaga to guys. Ginawa ko lang ganon. Tama ba? May talagang tanggalan yung madalito. Wala nang doorbell challenge. So, Yes ha, nakakapit lang yan. Ay, nakakapit naman. Ngayon lang kapansin. wala nang doorbell challenge. Wala tayo. Barangay challenge na lang tayo. Mount Carmel pala. Kinat pa niya ako kanina. Nero, punta ka ba sa 12? Punta ka sa Pero 12. ano, nabasa ko na sa GC, yung 12 niya sinabi Oo na nga. fiesta. So, ano meron sa 12? Oo nga, di niya alam. Sabi ko, kailan pa naging 12? Akala ko ba Tama na bago naman. na dito?